Ang gagawin natin sa video na to is mag-unbox tayo ng Einhell charger with battery at saka cordless na circular saw. Sa video na to, ito ay sponsor ni Rhonn Woodworking. Actually, gagamitin natin ito para sa shop namin. Okay? So, let's go. Start tayo. Itong mga in-unbox namin ngayon, ito na nabili na namin local. Okay, so wala siyang kasama. Ito pala, may manual siya. So, may kasama siyang manual. Chargeable. May battery. Okay, so 18 volts, 2.5 amperes. No? Then, may kasama siyang charger. Partner sila dalawa. Charger at saka battery. Okay. Okay, so ito yung partner nila. Actually, sa product ni Einhell, meron ding nabibiling separate na battery lang na wala siyang kasamang charger. So, binili namin, may kasamang charger kasi wala pa kami charger. So, pag bibili kasi tayo ng cordless na power tools, actually, pag bumili ka ng kagaya nito na binili namin, wala siyang kasamang battery. No? So, sa susunod na i-unbox natin itong circular saw, model TACS 18165-1. No? Solo. Bakit tinatawag yung solo? Kasi wala siyang kasama. Okay? So, may kasama siyang manual. Napakaraming manual. Hindi ko alam kung may kasamang English. Hindi ko na alam kung anong mga language na iba. No? Language na iba. Okay? So, kasama yung tatlong manual. May kasama siyang guide. No? 22 cm na guide. Okay, so ito yung circular saw. Okay. The rest, wala nang kasama. Okay. So, ito. Handy. Maganda yung grip. Tapos may kasama siyang allen key pang tanggal ng blade niya. So, ito yung guide niya. Cover. Ito cover. Pang tilt, no? Ayan. Pwede nyo 45. Kasi itong guide, pwede nyo yung kabit dito. Dito nyo makikita yung adjustment, no? Kung gaano kalayo yung gusto nyo i-cut. Tapos sa likod, meron siyang clip para sa depth. Okay, so try natin buuin yung circular saw na to kasama itong charger at battery. Okay, so meron siyang button dito na iilaw siya. Okay, itong ilaw na to na switch, ito yung interlock niya para mapindit mo yung trigger para mag-on siya. So, sa parts niya, alloy yung base. Actually, nagustuhan namin bilhin to kasi yung base niya, lahat kasi madalas na base ng circular saw is bakal. Ito kasi, aluminum, magaan, tsaka makapal. Tapos meron siyang, pang guide, no? Kung meron kayong track saw, pang straight edge, meron na siyang provision sa guide. Okay, so ilaw, kabilaan naman, pwede nyo pindutin. Okay, so maganda, magaan, tsaka maliit lang. No? Itong blade niya, siguro, ang depth nito is nasa mga 2.5 inches. No? Yung pwede niyang putulin, nakapad ng kahoy. Okay. So, magandang klase yung nabili namin, mga handy. Lahat kasi nabili namin circular saw is corded. Ito maganda. Handy lang siya, magaan. Okay, so yan lang po muna ang unboxing natin dito sa Einhell na circular saw at saka charger, no? Power charger. No? Tapos may mga indicator siya pag anong status na ng battery yung habang nag-charge. Magaan din. Okay, so that's it. Kung meron kayong katanungan, comment down below, no? Para masagot natin sa susunod nating
pag-unbox. Tsaka magagawa kami ng review nito. Kung gaano katibay, gaano siya kalakas magputol ng iba't ibang klase ng kahoy. Gaano kakapal ng kahoy. Okay? Paki-like na rin sa page namin, Rhonn Woodworking. Okay? So, kalimutan mag-subscribe sa click ng notification bell para updated din kayo sa mga video namin. Magandang hapon! Salamat!